na kaya ako? So, ayan ngayon ang sitwasyon sa kasalukuyan dito sa aming lugar. Charot. Yan. Social distancing pa rin and wearing face mask as always. Talagang gano'n. Ayun o, salamin o. Ang liit. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just don't belong. Something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just don't belong. Ginagawa mo. Naiwan ko yung maganda nito din sa dami kong naiwan na makeup. Welcome back sa aking channel. Today is mag-haul muna tayo na pamili ko sa Watson. Kukunti lang 'yon and I just wanted to show you guys kung ano yung napamili ko. Sobrang mahal na mga bilihin ngayon. Kung wala kang apam na magsusuporta ay talaga naman. Charot. So una kong nabili ay yung white rain volumizing mousse. Eto siya, yung pag yung inyong buhok pag kinulot-kulot yung ever, pwede nyo ito ilagay para mag-stay long yung inyong buhok na kulot. And then next is yung syempre yung walang kamatayang abo ni Spa Salt Milk.
Meron silang bago ngayon eh. Hindi ko alam kung bago to, matagal na yata. Yung meron siyang collagen. So, yung collagen, alam niyo naman, kailangan ng lola niyo kasi ang skin. Next, ay yung Nivea lip gloss. Nivea lip gloss. May flavor siya, strawberry shine. Lip balm siya. Hindi ko alam mga presyo, guys. Lalagay ko na lang sa aking description box. That's 50. Kung magkano yung mga price niyan. And the next is lip and cheek tint. So, pwede siya sa lips and pwede rin siya sa inyong cheek. And I'm really excited to try this. Charot. And excited na ako try kasi ngayon lang naman ako magkaka-lip and tint cheek. Next is ito pencil eyebrow. Magkano to? 3, andyan may price. Sobrang mahal niya, guys. Siguro pag ginamit ko to, talaga namang bobonggesyos ang aking kilay. So, 379.75. Ito lang yung natandaan kong price kasi ito nakalagay lang siya. Tsaka pag mahal, natatandaan ko. Pero kapag medyo may kaliitan, hindi ko na siya natatandaan. And, itatry ko dito. Magkakaroon ako ng separate video kung paano i-apply to. And next, the one is lip gloss. Ang price niya ay 125 pesos. And ito siya. Anong kulay ito? Wala, lip gloss nga eh. So ito yung kulay niya. Baga, try ko din siya. Feel of gel mask. So ayan, dalawa siya. Magkano to isa? 30. 30 ang isa nito, guys. Sobra talaga mamahal. Is din nagmamaganda kay. And then last but not the least is yung ultimate eyeshadow palette. Maganda siya. Maganda siya. Ang price niya is 220 pesos. Of course, from Watson pa rin. And gustuhan ko siya kasi yung shade niya, guys, sobrang ganda niya, oh. Look. Look. Ba't ang pangit ang video ko, Pino, maitim. Hindi, okay lang. I-adjust mo na lang brightness. And yung kulay niya, yung nagustuhan ko dito, sa bukot ang buhok, ano ba yan? Ang nagustuhan ko dito is yung shade niya. Kasi ayoko naman yung colorful. Gusto ko itong mga ganitong shade. So, ayan. Kaya binili ko siya. So, that's for all my haul for today. And do a separate video about kung paano, or kung paano mag-apply ng mga, na pamili ko. So, see you on my next one, guys. Bye!